Pwede ka magpag-grill. Saan i-drill? Interactive cooking station. So, pwede sabaw? Ha? Sabaw, Really? grill. Prito? Pwede prito? Ilaw. What's up, people? Next stop, mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan. Batong ka ba? Whoa! Hello people. Naumid rin sa Robinsons. Kaya magpa-reactivate ko sa akong minute. Magaya pa ba? Magpaano? Reactivate? So mag-fill up ni Saway lamisa. Dalit na mag-fill up sa mga plastic. Samok yun yung mga bukas-bukas na ako. Anong rin maginis lang mahilig sa akong in love. Amin next ano boss? Ikaw si... siya. Kapangit ato. Kapangit ato. Depende ka, sir. Oo, ginawala mo ditong bayo na ako. Biometrics. So, done ako sa ako nagatan ako sa akong form. Ang nakalami karong napay mo tabang sa mga basi safe mo mga fill up ba. Sorry, I'm using my phone kaya nalobat na ako sa akong camera. So, si Mrs. siya na ay parang wala pa tao. Ano man ang mga sakit sa Pinoy. Pag deadline na, dito na rin mo tapo. Smile ba niya? Smile siya. 1, 2. Okay? Wala, giday mo pa ba? Sir, thank you, sir. And finally, exit. Done. Claro. 30 minutes. Ah, yeah, people. Hi. Hello. Spotting ko no kalit, no? Kay na nang imbitar sa ako. Kung pwede ba daw, matry na ako ang saan eh, buffet or eat all you can? Eat all you can na seafoods, eat all you can nila diri sa Lux Hotel. Yes, Lux Hotel, baby. Ano mo to? Grabe kayo mo ba? Naro? Muna nag-Amerikana ko. Relax ba na itong atuan? Lagi daw, nanawag din sa ako Nanamang po ko event kami sa Lux doon. So, hulat sa ko doon sa lahat. Nana akong ka-story, akong ka-date, akong blind date. Kailan mo niya? Welcome. Smiling season. Naka-Amerikana ba ako? Kay business meeting ni. Pero kaon. Manang mga advantage basta maka-friend kag mga mailing season. Social. Muna naka-Amerikana ko karon. Ha? Muna yung purpose. My God, so food. Timing kay gutom kay ko. Wala mi naniud to ron. Perfect. Pwede ka magpag-grill. Saan i-drill? Interactive cooking station. So, pwede sabaw? Ha? Sabaw,
Really? Grill. Prito? Pwede prito? Ilaw. Ulo sa? Ulo ka ng ulo pa. Ano ba? Grill. Yes. Oh my God. Oh my God, oh my God. Ulo, man. And burger. Sinigang. Yummy! Wala, kung pa mahulog siya. Wait, so pwede ni mo i-grill, pwede isabaw, pwede, saan yun? Sinigang, pwede pirito. Sabaw. Kumilaw. What naman? Ano po? Ito na. Hipon na pinilang. Oh, dessert. There's dessert. Salad, my God. Ooh. Round 2, baby, round 2. My favorite. Manumrig na ako sa social hotel. Ulo ra gyud tirado. Lapu-lapu, baby. Every Friday. So every Friday unsa kitolyo kan diri? Fisherman's catch, all seafood buffet. So all seafoods buffet kung Friday. Unsa na sa dinner time? 60 Dinner. minutes. Kung Saturday. Lunch is international. What? Lunch international? Dinner. Meaning mga dishes na siya. From Asian, continental. Lunchtime. At dinner, flavors of the world. Flavors of the world. And for all our buffets on weekends, there's always a sushi bar because it's the Sushi bar. Amo din na diya. Sushi bar. Bawal ang mag-diet din. bawal. Pero sa bagay, kung kaning seafood, so kira, no? Sikreto dapat dili mag-rice. Ilami kaya ilang rice. Dagang kay color. Murag mumhong ang ipantapo. So yeah, uy, congratulations. Sila'y nakadaog sa kuwan. Champion! Di ba? Sa professional category. Lux Hotel. So shit. Di ba naka-Americana pero ulo kaya kung tirada. Diyan lang. Ulo sa nakuning ulo. That's it, people. Busog kayo. Salamat, Ma'am Maylene Season, sa Itolyokan nga seafood. Sarap. Try nyo. Lami pa, tapos daghan variety, no? Talami kayo ang mga isda.
Sarap. Dapat pumatumugan ka ng itulyo kan kailangan ano ka ng gutom gigay mo ba? Kaya sa pag-rice. Ako, kulang guys ito. Sarap. Tulgo na goreng ko. Makalagot nga makita nga inanaga ang kalipay nga susama sa ato.